Aso na lang, may isda naman tayo maya maya. Baka na lang binaba. Baby, oy. Kitaw-kitaw na. Ito po ang aming pampatiho. Papunta sa palaya. Saan kayo pupunta? Ikaw dito. Yun, no? Laki burase, oh. Pabulig, oh. Mga puwet, oh. Patawan. Kakali mo. Oo, makasawa. Oo. Kakaahon na naman po nyo. Ay na, sabi ako, doon lahat ako. Ay na, laki nito na yun. Tayo, di gumawa ako. Oh. Bakit hindi kami manahong yan? Ay, laki na ito. Bulas sa'yo. Tutang. Ay, kaya pa mo. Tutang nga, gusto kong manguli. Alright, ito mga huli namin, no? Ito mga kay mga burase. Ah, Reo! Tangin na mo! Mahuli ka na! Reo! Wala ka dyan! Rin na sila. Tangina, di ako mapanghuli tuloy. Ayo. Ayo, tilapia. Dan. Ako tingin dyan. Ayun, laki ng burasina yun. Wala. Patay. Wala na. Ito tilapia. Ay, dyan ito. Dito. Yeah. So, yan na po. Mamaya na lang po ulit tayo magkita-kita. Maghihuli muna ako. Babush! Tatabelo! Tuyo na ba? Sayang hito yata. Okay, tayo. Ho. Ang bilis na tuyo. Saglit lang, ah. Malalim pa nito kanina, no? Okay, bufukay muna tayo. Matuyo ng todo. Mahina. Mahina uli, yun pala. Ayun, ako. Ayun, dalawang tong. So, ito pala, tilapia. Yabo, katay mo. Dari mo na. Ayun, laki ng hata. Ay, palikpik. Ayun, mo. Dali, dito pala.
Re. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ayan. Oh. Yeah. Tilapia. Uy, laking bulig. Ito ba? Maya, babalikan kita. Diyan ka lang. Wow. Dito, dito. Tanda ko yung dalawang butas dito. Ganyan.
Iyot. Sige, gano'n ba? Galing mga tilapia na. Meron. Ayan tayo. Diyan, bok sa may ano na yun. Diyan, tuloy dyan. Wala. Sa mga baba pa nito, sa ilalim nito meron. Alright. Eh, bok sa unahan, meron mga butas doon. Doon sa may water na isa na yun. Wala pa yung mga burasi niyan. Puro burasiya kasi doon nga, tinrap ko nga doon bago yan. Dapat ka ako, ang gagawin natin yung bukaton. Sa magawa tayo ng sarili. Oo, doon, lalagay sa bukas mismo na yun. Deliver mo na kay Merci niya, maganda nga. Bilis ka. Humina ata, bok. Gagawin namin ito para wag mo na talaga yan si Voltron na yan. At magpapakawala ka ng tubig yan. Yung ulam ka dyan. Ayan tayo. Yan, eto na nga po. Pakita ang huli. Smile. Ito sa likod. Oh, tangin na. Puro tilapia. Hoy, ano to? Hindi pa muna po siya! Ayun pa, marami pa. Mauna po sa lahat. Ito ay mabati din yung magandang tanghali. Ito na po ang aming pinagsakripisyohan. Tinimbala po ito. Oh, yes. Okay. Ito, hindi namin makalagdagan ang mga Yun, laki nun. Yun ang laki ng pusag. yun po. Pusag na yun. Nitibig yung palakas. Isang tingin. Naniniwala na yung mga ano. Yun o, tumalon na naman o. Tandaan na may pagsilid. Yung malalaki muna kunin nyo. Yung malakas sumira. Ano? Oh, sige, tapos dito. Puno o. Puno o. Wala. Ito, meron ako kasama. Pangalan po si Jering B. Ito na isang kasama. Tanga-tanga magtanggal ng isda sa pante.
Yun, Kaya binabawi patay. na ho kami. Laki. Wala na po, intro, takay pinsan ko. Natawa ka lang. Agad ka naman, ano? Baka mahito. Nakahawakan ko ang tilapia. Pakita mo naman. Ilan na ako, ikaw, andyan ka pa rin. Nagkakawa sa tilapia. Naman dito sa puso natin, bro. Laki nila. Pakita mo. Wala naman kayo karapag dito. Kulay isda ako. Uy, nababasa. Kumasag. Hindi na pong intro, wasak po aking paa. Ayun o. Ay, ay! Tanga. Ay! Wala ka, bobo. Ginagawa mo! Sa. Yun! Sasako, bukod pa yun.